Magandang araw, Teacher Marilyn. Magandang araw, classmates. Ako si Gertie Liang. Ibabahagi ko po kung ano ang aking mga nakaugalian na ginagawa bago pumunta sa paaralan. Pagkagising sa umaga, magdasal at magpasalamat. Pagkatapos, iligpit ang higaan. Pagkatapos kung magligpit, ako ay maliligo na. Araw-araw, ako ay naliligo para maging malinis at mabango, presko ang aking katawan. Siyempre, gamit ang tubig at sabon. Bago ako kumain, naghuhugas ako ng aking mga kamay. At siyempre, gamit ang sabon at tubig para matanggal ang dumi na kumakapit sa aking mga kamay. At pagkatapos kung kumain ng aking almusal, ako ay magsisipilyo para maging malinis, presko, matibay ang aking mga ngipin. Pagkatapos, nagbihis na ako ng aking malinis at maputi na uniforme. Ito ang ginagawa ko sa araw-araw. Salamat sa panonood!